Bigat tayo. Isang kahon. Ayan. 500 watts. Charger dyan, type C. Galing Cord. Strap. Charger ulit. Ito yung pinaka main charger niya. Laki ah. Parang ano yun sa Tesla. Pinaka main charger niya. Lunchbox. Parang ano, cooler. So yan. Parang speaker. Pamukha ng JBL. So ito yung ayun. Yan. Yan. Tapos meron siyang ilaw niya, charger dito sinasaksak. Ano siya i-on? Ano naman? Power. Anong power? Ito yung pinaka-power niya. On mo pa. On mo nga daddy. Ito. Yun oh. Meron siyang 80% na factory charge. And ano? So ito yung car lighter charger. So DC AC. Try natin. Try. Electric fan. Ayan, so naka-power on na siya. Try natin yung DC. So pag DC yung susubukan natin, press natin tong DC. Apat na. Ayun, milaw yung DC tapos nakalagay doon DC on sa display niya. So try natin. Cha-charge. Yun, gumana. Nice. Okay, nag-cha-charge. So ayan. Tayo. Ready na. So ayan, naka-charge ngayon yung DC.
nakapatay yung AC. Hindi pa nakapatay yung AC mo. So, try natin yung AC. Ayan, ayun, nag-on siya. Sinaksak natin itong... So, ano nangyari? Nag-charge siya. Ayun. Sinacharge niya itong... Okay. Ayan, pwedeng isabay. AC at saka DC. Charge ka dito sa cellphone. Charge ka din sa AC pa yan. Pero actually, pwede rin siyang battery. So, try natin ngayon yung electric fan. No. Kalanggan siya kalakas. So, yan, meron tayong electric fan. Try natin kung kaya tayo putin. Saksak natin. Ayan, saksak na electric fan, no? Galing ah, kaya na. So, sa indication, ayun, nag-indicate dito yung wattage na ginagamit ng AC. So, 60 watts electric fan. Plus yung charging ng KVL. Tapos sa DC, consume din tayo, maliit lang siya. 7 watts. 4 watts lang sa charging ng cellphone. Galing yun. Try naman natin yung TV. On Spotify. Try natin ngayon electric fan with TV. Ito yung TV. TV. So, yan. Natin kailangan ito. Yun. And press on. Okay, nag-on siya. Ito. On ko na dito. Ayun oh. So kayang-kaya niya. TV plus electric fan. Kaya niya. TV plus electric fan. Ayos. Ayun oh. Wattage na gamit na ngayon. Electric fan plus TV. So, ito sa watts. Pwede pa yung DC. Pwede ka mag-charge. So, ngayon nasa 80% charging na. Okay na yan. Thank you! So, na-testing natin. Nag-cut in yung ano nyo, fan nyo. So, humihigop siya sa kabila. Ito, binubukin na palabas. Ayan, ito. Ito naman yung sa kabila. Yeah, pikat. So, meron siyang ilaw sa likod. Try natin. Ayun. Siyang ilaw dito. And then, press pa natin na isa. Ayun, mas mahina siya ng konti. Mas makakatipid siya. Tapos, pag press pa ng isa, ayun, meron siyang SOS. Signal light. SOS. Okay. Ano yan? Emergency lang. Emergency lang. Yun. Sa kabila, yan, yung charging niya. Input. Press mo yung DC para mag-charge. So, yan. Simulan niya mag-charge. So, ito yung charger niya. Try natin. Ba't ayaw umilaw yung DC? Kabit natin dito. Pipindutin ba lang matagal? Press and hold.
Yun. Kada ko Yun, isang pindot na. Okay, nagcharge. Ito mas mabilis yung nasa ibabaw na. Malamang. Ano ito nasa ibabaw? Bumabasa? Ayan yung ano. Bali, type C. Ah, type C na. Charger. Try natin charge sa likod. Tingnan natin yung charge. Ito. So, ayun, nag-charge siya. Yun, nakita nyo. Tumataas yung ano niya. So, ibig sabihin, nag-charge. Input na yun. 80 watts. So, sabi nila, sa manual, i-full charge muna bago i-store, bago itabi. So, ayan. Charge na natin siya. Ayun na. Charging siya. So, ayan yung mga kasama.